akong gagamit. Bali, ang kinuha ko pala nito ay ito. Begging you please don't go. And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. Hello guys, hello mga mamshi, hello mga papshi, welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tinderang Bicolana, ayan. Pero ngayong araw guys, bali mag-unwrap ako. Mag-unwrap ako from Shopee. Ayan, from Shopee. Pero ano bang laman nito? Ayan, ito ba ay luho? Ito ba ay magagamit natin sa ating tindahan? O magagamit sa ating bahay? Ayan, mag-unwrap na ako, umpisahan ko na. Ayan, buksan na natin, punitin na natin na parang regalo lang. Ayan, from grocery, ang binayaran ko ay worth 352. Charan! Charan! Ayan! Ayan, ayan, ayan. Naka ano pa siya, naka bubble wrap. Ayan. Wow! Ha? Wow! Charan! O, diba? Bali, ito, ano to? 1, 2. Ang liit lang pala niya. 3. Wala, ang dami ko palang order. Wala, ang dami. Ayan. Ang dami. Bakit ang dami? Kaya pala laki ng binayaran ko. Ah. Oh, ang dami talaga. 1, 2, 3, 4, 5. Ang dami. Ayan guys, pinag-stop ko kanina yung pag-video ko dahil pinag-double check ko yung ano, yung Shopee ko. Ayan, tama naman pala. Kaya pala dinagdagan ko siya kasi wala akong free shipping noon time na yon. Wala rin palang free shipping. Oh, wala pala akong free shipping. Tapos naisip ko lang na baka gusto ng kapatid ko, 'di ba? Kung ayaw naman niya, di okay lang. Akong gagamit. Balang kinuha ko pala nito ay ito, dalawang 20 cm, tapos dalawang 15 cm, tsaka isang, ang liit lang pala nito oh. Dapat pala ganito na lang kinuha ko, dapat pala ganito na lang din. Kasi ito pala ay 65, 20 cm, 65, tapos ito naman ay 60 pesos. Tapos yung 10 cm ay 55 pesos. 10 piraso na to. Yan, bawat isang tali ay 10 piraso. Ayan, meron na tayong sabitan ng mga item. Bali napanood ko to dun sa isang vlogger pero hindi ko lang matandaan. Ayan, 'di ba? Pwede ko na siya sabitan ng mga kahit ano. Pero sa kanya napanood ko sa kanya, sinabitan niya ng mga biskwit tsaka ng mga kape. Ayan. Ako naman, mamaya titingnan ko. Hahanapan ko pa to ng pwesto kung saan ko ilalagay. Ayan guys. Ayan. Ang binayaran ko dito lahat ay 352 pesos. Bali, 50 piraso. Dalawang 20 cm, dalawang 15 cm, tsaka isang 10 cm. Centimeter. Ayan. Meron tayong sabitan. Tsaka, kung mapapansin nyo guys, sa likod ko wala pang laman, diba? Pero nakapamili na ako kahapon. Bali, liligpit pala ako, nag-aayos ako. Tapos, diba, walang nakalagay na yun sa itaas ko dahil pinatanggal ko dati. Dati may mga nakasabit sa itaas. Pero dahil medyo nadidiliman ako, pinatanggal ko. Pero kagabi, ayan, pinabalik ko. Nagpalagay ako uli ng mga sabit-sabit sa itaas. Kasi nga, yung mga stock ko, dito ko lang nilalagay. Minsan nagkakalat-kalat tuloy. Kaya ayun, yung mga stock ko, yun na yung mga nakasabit. Tapos yung mga yung iabot na lang sa customer, yun yung mga putol-putol na dito nakalagay sa upuan. Tsaka yung upuan sa loob, pinalabas ko uli, pinalagay ko rito uli. Kaya yun lang guys, thank you for watching. Bali ayun nga, nag-unwrap lang naman tayo ng aking bagong item para sa aking tindahan. Ayan, hindi siya luho, kundi magagamit natin sa ating tindahan. Tamang-tama, maliit lang yung tindahan ko. Tamang-tama to sa akin dahil yung mga kape pwede ko ilagay dito, 'di ba? Kaya yun lang guys, thank you for watching again. Bye bye.